What is up mga kabatang? It's been a while. So in today's video, pag-uusapan natin, bibigyan ko kayo ng tatlong paraan kung paano makarating dito sa Thailand at makapagtrabaho bilang isang guro. So let's get started. So number one, ang pinaka-popular ay maging tourist. So ang gagawin mo, pupunta ka dito bilang isang turista and then dito ka na mag apply Okay, so dito maghahanap mag ng trabaho at yun, hanggang makakuha ka ng trabaho and then ba Uh, ipaprocess yung visa mo at yung inyong work permit. Okay. Ilang ginagawa ng halos 90 to 95% ng mga Pilipino teachers dito sa Thailand, including me. Ako ay nag-tourist din dito and then naghanap ng trabaho and then, yeah, hanggang ngayon, um, almost 5 uh, years na ako dito. Risky lamang pag ikaw ay pumunta dito as a tourist, ay mahigpit yung ating immigration sa Pilipinas. So, alam niyo naman, all over, in the past few months, parang pinag-uusapan all over the internet, sa sa news yung mga maraming na offload yung mga mga unreasonable requirements na hinihingi ng immigration officers so yun na nangiging problema kung number one option okay sa'yo So, ihanda eh, mo lang yung requirements mo, pupunta ka lang dito. Hindi mo na kailangan ng, ng tourist visa, okay? Kasi tayo mga Pilipino ay meron tayong 30-day visa exempt. Ibig sabihin, pwede ka mag dito sa Thailand ng 30 days or sometimes 28 days lang talaga. Pero kung gusto mo naman ng more than 30 days, pwede ka mag-apply ng tourist visa mismo doon sa Thai Embassy sa Makati. Yun, ang sa sa'yo doon ay 60 days. Pero I highly suggest kung magtutulis ko dito, ay mag ano lang kayo, uh, 30-day visa exempt. Okay? Basta punta ka lang dito, meron kang uh, passport and then tickets and then that's it. And other requirements, other supporting uh, documents. Reminder lang po, ang tourist visa ay hindi siya guarantee na makakatawid kayo ng immigration ng Pilipinas. Okay? So yun yung number one. So number two na paraan para makapag-apply dito, makapunta dito at para makapag-apply ay yung tinatawag nating direct hire. So, ang direct hire, pwede uh, pwedeng dalawang paraan yan. Una, kung may kakilala ka dito o kamag-anak, and then i-recommend ka nila sa kanilang school. And then, yung school, padadalhan ka ng mga requirements para ma-process mo yung non visa mo sa Thai Embassy sa Makati. And then, pangalawa, pwede ka maghanap online and ng trabaho na nagbibigay ng na naggumagawa ng direct hire. So meron naman kaya nap, napakadalang as in parang 1% lang o wala pang 1%. So pero pero possible. So ang gagawin pag nakita mo yung may nakita kang vacancy online and then apply mo at tumatanggap sila ng direct hire. So iha-hire kanila and then padadahan ka ng requirements para sa non-visa mo. And then, yun, dadalhin mo sa, ma sa Thai Embassy and then makakakuha ka na ng non visa. Pag may visa ka na, pwede pupunta ka naman ng POEA and then para i-process mo yung OEC. And reminder po, kung ang iyong visa ay non lamang, hindi ka rin makakalabas ng Pilipinas. Kailangan may kasamang OEC galing sa uh, POEA. Okay, so da kailangan dalawa yung kung direct hire ka. Downside lamang, pag direct hire ka, slim yung chance na makakuha ka ng school talaga ng direct hire kasi nga alam nila na ng mga school dito na matrabaho talaga kasi ang gago nila, gagawa ng kontrata and then yung mga documents nila i-apply ka sa Ministry of Education dito gagawa ko ka ng sulat and then dadalhin sa Philippine Embassy sa Bangkok and then i-stamp and then papadala sa'yo so maraming process pa yon bago makarating sa'yo yung mga requirements kaya iniiwasan talaga ng mga most of schools dito sa Thailand ang mag-direct hire. Kung gusto niyo mag-check ng mga online jobs, pwede kayong pumunta sa ajarn.com. Okay? Yan, baka makakita ko diyan. Try niyo lang araw-araw ay -araw, eh, try niyo. Baka mayroong mag-direct hire sa inyong school, okay? And then finally, yung pangatlong paraan para makapunta dito ay ito yung pinakamahal sa lahat. Okay? Yan, yeah, ito yung tinatawag nilang uh, buying visa. Okay, yung buying visa. Um, sa buying visa, ang gagawin mo, kukontakin ka ng age, uh, mo yung ahente or agent na nag ng buying visa. But make sure lamang talaga na super legit yung ahente na hindi ka is in. Okay? Ang mangyayari, gagawin nila, padadalang ka na ng requirements para sa non-B visa na i-apply mo sa sa Embassy ng Thailand sa Pilipinas. And then, pag nakuha mo yung non-B, bibigyan ka din ng requirements ng agent na para makakuha naman ng OEC. So, yon Ang downside nga lang nito, nitong buying visa ay napakamahal. Kung, ikaw ay willing talaga gumastos, uh, siguro 80 to 100,000 pesos yon Kasama na doon ang visa at saka yung mga requirements sa OEC. Wala ka lang iisipin Nado na doon ang lahat. Ang um, problema lamang, ang downside nga lang, una unang-una nga, dahil mahal siya. Pangalawa, pagdating mo dito, wala ka rin aabot trabaho. Kasi ang buying visa lang kasi yun. Kung baga, uh, para lang ma-make sure na makakalabas ka ng, imig ng immigration sa Pilipinas. Makakalusot ka ng immigration sa Pilipinas. Okay? Yun lang yung purpose nun. So, pagdating mo dito, meron ka nga 9B. Pero ang makagandahan nun, 90 days ka pwede mag-stay dito. Pwede ka maghanap ng trabaho within 90 days. Pero again, wala kang trabaho noon. Okay? Wala kang trabaho noon. Maghahanap ka pa rin dito. So, yun. So, yun. So, medyo mahal talaga siya. Eh, so, pag-isipan yung mabuti. Kung talaga. Pero ako talaga, ang ginawa ko lang talaga, nag-tourist lang talaga ako dito. And then, pinaghandaan ko mabuti. Nag-search ako. Nag-research ako ng kung ano yung mga paano sumagot sa immigration sa Pilipinas. Yung mga requirements. Talagang nag-overprepared talaga ako nung time ko talaga. That was 4 or 5 years ago. Okay, so yun ang tatlong paraan kung gusto mo makakarating dito sa Thailand at makapagturo. So kung meron kang karagdagang question or merong clarification, mag-comment ka lang sa baba at aking susubukang sagutin. Okay? So please, share niyo po itong video na to sa inyong mga kakilala na gusto rin mag-try mag try ng, ng subukan ng, ng kapalaran dito sa Thailand. Okay, that's it for today. Thank you so much for watching and see you here in Thailand. Bye-bye!